Paras na ba ito eh? Pero magpila ka ng buote ah, dalawa. So, itira ko? Masipit ko mga to pero ito parang isang kilo. Ha? Ginawa nga kanila. Paras kami. Magbablog. Away mo nangyari. Para marami bumili sa Blumentritt. 7 million subscribers. Magkano ba? Bumati ka sa 7 million subscribers. Bongbong tayo ah. Tangina, bongbong lang ah. Ha? Hatiin ko pa? Oo, okay. Hindi kayo na bongbong. Gari ka. Magkano legs eh? 130. Hindi pwede 120. Isang kilo. Yung ito eh, isang kilo. Ako kuya, binabahan pa naman kayo. Hindi 120, bigay mo na 120 para maubos. Okay lang. Ganun te. 125 lang po. 120 na ito, 5 piso lang. Magkano na lahat? Yung manok kuya. Wala na tayo, dark? Ay, medium? Pag mamimili ka, yung minute lang. Oo. Magkano lahat eh? 740. Ano mo na? Gawan din kita kuya. Same, pares naman eh. Magkano yun te? 740. 175 plus 5. 540. Pwede Gcash. Plus yung ano, 120 na ano, na leg. 125 mo lang po. Gcash mo? Hindi. Hold. Lasing na si Eric eh. Ha? Lasing ka na? Fuck you. Ano mo? Magluluto pa ako mamaya. Agad mo. Pumupulutan ka ba ng ano? Hindi pa luto? 120 na yan. Fuck you. Ang ina mo, Jessie. Doon pa kayo sa iti. Fuck you. Oh, 842. Ano gagawin? Yung pala sa Craig, dito rin. Sino? Dito rin. Dito rin? Si Bobby, so. 840 na lang. At mamimili ka rin. Huwag na sa iba. Magkano namura mo? Malaki dito pa. Malaki. Kung marunong ka magkano, budget dito, budget Kung susuki ka bumili, magkano yung natipid mo dito? parang less than 200. Oh? 200 dito. Kung susuki, pati dito, di ba 200, no? Yes na, no? Mahigit. Mahigit pa. Mahigit kumulang. Parang dito, dito makakatipid niya malaki. Gusto ko sa mga manok yung mga dugo. Yun. Kuya, Bili ng gotik. tatlo? Apat. Pagka-apat dito. Pagka-apat dito.